Malinis na ito, kung ano to. Isang ano na lang. Tapat-tapat mo na lang. Talagang inaano talaga, sinisipat mo. Sinisipat maigi yung connection eh. Naka-off yung brake niya sa baba, di ba? Kaya nahawakan ko. Pero para sigurado, ginaground niya eh. Pinapas spark din sa unit. $380 volts yan po, di ba? Oo. Three-phase. Yan, 6 mil ito. Oo, tama yan.